Marcel, tika na! Si Mang Karyas tayo nangaharana. Harana! Ay, gago! Umalis ka na, umalis. Lahat ako basta-basta pa! Hinalahat! Tay! Ito na yung pinaigip mo sa akin na tubig. Ano ba gagawin mo dito? Ay, pasok mo na dito! Pasok mo na! Daisil. Balik ako ay, balik ko. Kanta na pod ko. Sil. Baho tayo! Puta dito! Baho! Ay. Ano yun? Sel? Alin, Tay? Ang sarong-sarong! Eh, nakanta! Ay, oo, parang nangaharana, Tay. Ano wala na? Sino wala na? Hindi ko kilala, hindi ko alam. Tatay naman, may ginagawa ko, nagugas ko yung plato eh. Nagago! Pumahan mo! Saglit! Wala na! Mang Karyas, ikaw ka naman. Balik ako ay. Balik ko. Nainis ko. Nainis ko. Mukhang di ka naman nagbibihis ng damit eh. Hmm? Nung isang araw pa yung damit mo, nakailang bihis na ako. Nindot ko. Nindot at niya. Baka baho-baho ka, Mang Karyas. Ano? Paano ko sayang? Marcel, tika na! Si Mang Karyas tayo nangaharana. Harana! Ay, gago! Umalis ka na, umalis. Lahat ako basta-basta pa! Hinalahat!